Isang artist sa Camarines Norte kinabiliban dahil sa kanyang collage art na pinagsamang painting at stone art. Narito ang report ni Jessie Cruzat ng GMA Regional TV, Balitang Bicolandia. Tila bahagi na ng buhay ni Marites Santelices ng Mercedes Camarines Norte ang pamumulot ng mga bato araw-araw saan man siya pumunta dahil malaking bagay para sa kanya mga simpleng bato na ginagamit niya sa kanyang collage art. Kakaiba rin ang kanyang collage art dahil hindi lang ito basta painting dahil sinasamahan niya ito ng stone art. Ang mga bato na pinupulot ni Marites, idinidikit niya sa kanyang painting para mas mabigyang buhay pa ang kabuang obra. Inspirasyon din ni Marites ang kanyang asawa at mga anak sa kanyang mga obra. Maski saan ako pumunta, nagtingin ako kasi nasa kalsada, nagtitingin ako sa mga tabi para makakuha ng iba't ibang klaseng yung korte ng bato. Nagsimulang magkahilig si Marites sa sining dahil isa rin ito sa naging hanap buhay ng kanyang asawang si Ruel. Tuwa ako dahil hindi ko akalain makakabuo siya ng mga images out of mga maliliit na bato na pinulot niya sa ilog. Tiniyak naman ni Marites na matibay ang kanyang collage dahil hindi ito basta-basta nasisira at madali ring linisan. Sa ngayon ang dating libangan, nagsisilbi ng hanap buhay ni Marites dahil marami na ang nagkaka-interest dito na kliyente kung saan pumapalo sa 4,000 hanggang 5,000 pesos ang presyo ng bawat obra na depende sa laki at disenyo. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bicolandia, Jessie Cruzat, nagbabalita para sa GMA Integrated News.